Oh, good morning, class. Good morning. Good morning, sir. Good morning to me also. Ang lesson natin ngayon ay tungkol sa water. Tungkol sa tubig. Sabi nga nila, water is life. Ngayon, Ivy, magbigay ng anyo ng tubig. 4. Dagat. Oh, Ivy, very good. Tama. So, isa, dagat. Ano pa? Ilog. Very good. Number 2 is ilog. Very good. Now, isa pa. Dalampasigan. Tama. Pangatlo, dalampasigan. Meron ka ng dagat, ilog, dalampasigan. Isa pa. Kumplituhin mo. Pang-apat, ano? Sir, final answer. Sabaw. Saang libro? Anong book mo natutunan yan? Facebook. Ngayon, class, we will talk about animals. Diba? O, animals, kagaya nung ex ko, parang animal. Joke lang, peace na tayo, peace. Kung ang manok ay nagbibigay ng fried chicken at chicken nuggets, ano naman ang naibibigay ng baboy? Sir, no baboy, bacon. Bacon. Tama. Ang galing-galing mo talaga, Ivy. Isa ka talagang scholar. It's okay, sir. Kung kayo ang tawag nyo dati sa mga jowa nyo, na asawa nyo ngayon ay babe, ngayon, bacon. Ngayon, before nating tapusin tong lesson natin, ay magbibigay ako ng assignment. Gawin nyo sa bahay nyo itong assignment niya to, ha? No problem. Tapos, ito ha, last question. Kung ang chicken nagbibigay ng fried chicken at chicken nuggets, tapos ang baboy ay bacon, kagaya ng dati nyong jowa, ano naman ang binibigay ng unggoy, monkey? Assignment. Uncle, gumandang akman. Ay, winiti katangang. Milk tea. Ay na Ivy, awan tila ko mga milk tea dito. Makita mo't puro sabong dagita. Ay, nagloko na ito. Uncle, gumandang akmanan. Nagsubli ka pa ya. Nga tigatangang. Ano ibaga nga gumatang pati mantika. At makita nga puro sabong ito yung naka-display. Nga tigatangang. Milk tea. Nya? Kulit ka, Uncle. Milk tea ko na kaya. Siyak pa'y tinagkulit. Hindi kalmang kapay lang damdamag ti milk tea at makita nga ron nga puro sabong dito yung display. Kaya't mo ta ipainom ka ti cactus juice. Tapos pasak dito yung cactus tayo so ti inomang. Nagkulit. Maminsan pa'y Ivy, dait tangiwat mo. Sige. Dala ko yung paradai. Awan tila ko kapang dait. Apay. Gumatang akman di milk tea.